Hi guys, ang ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano ma-fix yung request timeout nyo sa B2268 kasi marami sa atin ang nakaka-experience nito kapag marami nang nakakonek sa modem bigla na lang nag-request -re timeout at hindi na yung halos ma-open yung ibang mga file, di ba? So ipapakita ko ngayon sa inyo kung paano ito ma-fix at mawala yung sakit ng ulo nyo kasi every time nagre-request time out dapat nyo pa i-reboot yung inyong mga modem at saka nyo pa yung magagamit at pagka di ba yung B2268 matagal mag-reboot di ba so from my modem which is my B22 then B22 go into the router then router punta na dun sa mga client or mga users di ba? ang issue lang naman dito is yung request timeout out talaga kapag nag request time out na yung ating dito to hindi na tayo makapaglaro ng mga online games halos nga hindi makapasok eh yung iba makakapasok pero yung mas marami talaga hindi makakapasok guys kapag yung naglalaro mga mobile legend agad agad magre request time out yun at hindi na makabalik o kaya magre-request time out pagka mamaya reconnected na naman reconnecting reconnected napakasakit sa ulo ang mga problema ito so dapat kapag so, nag-reboot ka tatagal pa ito minsan ng 5 minutes o kaya ayaw pa bumalik yung signal so tingnan natin po magpiping po tayo kita nyo naman po yung ping natin ay 70-80 I'm using Corpus SIM smart so kita nyo naman nagre-request time out tayo mga kaibigan So, ang sintomas nito, nakaka sa mga gamers. Sa gamers talaga ito maapektuhan. Hindi sila makakapaglaro. Okay naman po yung browsing. Nakakapasok ka naman ng YouTube, Facebook, yung nga lang, yung Messenger, connecting. Connecting lang ng connecting. Halos hindi ka nga makasend, pero minsan makakasend, minsan hindi. So, show ko po muna. Punta mo muna kayo sa ating router. Yung router po nakin na ay tinda, naka-Chinese version Pero kung nasa PC kayo or pwede rin sa mobile phone Basta mayroon kayong Google Translator Pwede nyo lang po ito matranslate Or any router will do So sa right side po ito Ang naka IP po tayo ngayon K Kita nyo naman, ito pong naklik nakin na ay Go into static Static po yan, naka-Chinese version lang Pero syempre, naiintindihan ko Medyo chink lang yung Chinese ako. Pati ko Pati na, joke lang Kita nyo naman, oh. first po, tingnan po natin yung 1 IP natin. Ang 1 IP, uh, ano, ang 1 IP yan yung IP given by the modem or our B2268. Ang IP po ng B2268 ko, eh, nakikita nyo naman, dali lang. Yung IP ng B2268 ko is 192.168.55.1. Yan po ang IP ng aking B2268 or what we call gateway, yan po yung gateway niyan at ang ibinibigay niya sa akin na IP address. pasensya na po kayo maingay yung anak ko pasensya na po sana narinig niya lang ang binibigay niya sa akin IP is 192.168.55.1 ang issue kasi dyan dapat kapag nagre-request timeout out simple simple lang po talaga magpalit lang po kayo ng one IP nyo or ang IP address na binigay ng modem sa iyo So, try po natin gawing static para makapagpalit tayo. So, first of all, IP. Ang 1IP, yan yung 1IP na ibinibigay ng yung modem. So, sabihin natin, sabihan natin si modem na bigyan tayo ng ganitong IP. Pwede yan by doing static. Pero kapag naka, maraming mahirap mag-static. Kapag yung iba naka dynamic baka magka-IP conflict. So, watch po. Lagi natin itong mga IP address at huwag natin kalimutan na dapat bawal po magkapareho ang ikalawa yan po yung subnet mask yung 255.255.255.0 ganyan po at ang ikatatlo ito po yung inyong default gateway uh, I mean yung gateway ng modem nyo yung ating B22 192.168.55.1 at yung DNS you may use Cloudflare or Google DNS so currently I'm using Google DNS mga kaibigan Oops. Oops again. Para lang po sa mga hindi pa nakakaalam nito po ang solusyon sa ating RTO. So I'll gonna show you to prove you na RTO pa rin ako at nagre-request time out tayo. Kitang-kita nyo naman, di ba? Hindi naman po gaano ka ganda ang internet ko. Pero okay naman po sa browsing kahit maraming nakakonek. So kita nyo naman. Ayan po, kitang-kita na po nagre-request timeout time na tayo, tayo po At syempre, i-apply ko na po Wait lang po ninyo Ay Ayan na po, na-apply ko na po -kita Tingnan nyo mabuti no, diba? yung kanyang ping Tingnan nyo po, na-apply ko na po yan Connected na po yan Oops. Sa bagong IP na 192.168.55.13 Kita nyo po, hindi na po siya nagre-request timeout At multiple ping na po ang nare natin Kitang-kita nyo naman Yan po yung solusyon kapag nagre-request timeout kayo Diba po, mabilis lang, mag-static lang kayo. At kapag nag-request timeout na man ito ulit itong ating router or ang ating mga, ano, oh, spot, at, ang ating B2 to, sabi niya na IP, palitan nyo lang po ulit ng ibang IP. I Static nyo lang ulit po. Yung 13, pwede nyo gawing 14, 15, 16, kayo na pong bahala. Basta po, hindi, ba, diba, walang po magkamali ha kapag nag kapag maraming nakakonek sa bituto dapat from bituto to router para hindi masyadong congested yung bituto kapag kasi nakaset yung dynamic connected yung mga mobile phone sa bituto kapag nakaset static ay nakadynamic baka mag IP conflict po tayo sa ka natin ganyan lang po mga kaibigan maraming salamat po pero please subscribe po mga kaibigan like and share thank you bye bye